Bu ayang na pagunikan si wala sa tawhid sa sukun na si na minggulalan tanong kaantam ni pagintap. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mga babayani, mga pagaryani, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang iya kapata tutulatan no sama kampata oras isa yang iya tanawa kagagawi na isa ni sumiyaga direktano amala ako. Agi yang iya kaya pakadar patano sang kaya makampata kalilimot. Ayaw antap kano sa kaya pakatutuna tanong lagi di tanong di kasibanding ako taman apra o tanong o sabot tanong siku agamatan. Sabab sa umaya tanong sa uba kalokalo. Nami paginataw tanong sa agamatan no. Sabab sa kagiang kanan na Islam. Agamatan no na ginan mababaloy aliyagan tanong si sagiang kaya dunia. Di iinya kalalaban sa panalamat tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Agi ang kaya paganero na inadintanon yan si sagyang kaya dunia na si itanon yan initasi ko mga manusia. Karena manariya ba di kagawala inadintanon yan na si itanon yan initati si siyang kaya maranaranak. Ibarat ba si itanon yan initati ko mga sidasi ko kaludan. Di nasi ko maranaranak si sagyang kaya di lupa. Tanong ka sa Allah subhanahu wa ta'ala na sukiad na niyan kitano. Na kanabat tanong piyang isi itanon yan nagkapiin si ko bilang ano mga manusia. Uwid na ukorta no iya mala agyang ayak kaya pakaturunan niya nakita no sang kaya dunia. Nasi itanong niyan inapad si isagyang kai. Agiloy niyan ating surabaw pagkabubayaan niyan. Pipiyapian niyan akad niyan agyang kaya manusia. Mga uritang Allah na lupan ko kaya na niyan nakita no ang manusia. Nasi itanong niyan kaya kasimbuang kung mga lukas tanong ang mga muslim. Si itanong niyan inapadisan kung mga muslim. Katawan kanu amas muslim na ayat kala iyan yarga si Allah subhanahu wa ta'ala. Nami alaihi sa hadith. La hadmud dunya aysar inda Allah min qatli muslimin bighairi haqqin. Mata'ala si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malabud si Allah so kagba o dunia. Kitang gasayag yang kaya dunia adi sabaya matay akas salimbutan. Naso sa kataw ang manusia ang mapaparateya. Muslim, babayrantang kukabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Dito sabab agyang kaya kaya baloy tanu ang Muslim. Na isay niya miya kalalapat tidman tanu ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kalimu ini adiro na mito masa sa dunia. Limu ini adi pantag atamak o din adi pantag abulawan kadato nganinsan. Yuti sabab mga badami, amay kapmatanan na sa mga tao, mga Muslim na aya arga-irat, si Allah subhanahu wa ta'ala, na umani sa katawkiran, na malaiyarga si Allah adi sulangon-langon ami adi, kafir si isaging kaya dunia. Mapiapan sulangon-langon apagadun wala lagu sumepo sa ina dunyan. Ang mga tawada pamarateya na timut-timul na malaiyarga si Allah sa sakataw ang mapaparateya. Manusia ang mapapadalamon agiyang puto agama. Katawan tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala na ina dunia agiyang kaya dunia na gusto langon-langon ang mapapadalamon. O pagluta na ulangit na gusto lupa. Lagi do alungan, lagi do bituon, suulan. So kapapakasambran niya na sa ikundo. Nagusto ka papakatuan yan kung mga lawasay, nagusto mga paridi. So katatagin yan sa sadasi kung mga kaludan. Na ayabuan tapsan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa isang kanan, ina din yan. Ang mga say na sabab po siya kapag usaraon o manusia kapag butuan sa Muslim. Siya ko mga uuras, ada malambo ang Muslim si sagiyang kaya dunia, na kanaba matag servisu alungan agus ulan ng kapagkas bangiran sang kanan na asbangan.
Kena ba matag surga yang kaya nga sumber yang kaya ni. Udi na kanawat kelengan sosdase ko kaludan kasi isa mataan na pagkiup wallah subhanahu wa ta'ala ko israfil. Agyang ko to asur. Yang ko tabuyo kapag bangkit wallah subhanahu wa ta'ala agyang kaya dunia. Sebab isang ko to kaya daon mga tao mapapadala mo lagi ang ko to agama. So ay makna ini na sa mga tao mapaparatiya si wallah subhanahu wa ta'ala. So sa mga pagarian na siya mo tatanong sa dunia na ay mababaloy. Anyawan niya na taman sa kaadnon o mga tao ay pagpagagama silang ko agama. Na andun ni oras kalangan uli na katiman o mga tao mapapadala mo sa agama na miyaw maagyang kuto umur ang gubawan na si saging kaya dunia. Paragyang kaya dunia papakibangkitan niya no. Yuti sabab mga pagarian ni mga babayani. O pamakaibarat na ayakiad na rakatalo wala si sagyang kaya dunia na si itanunian initati si kubilangan ng mga tao ang mangungkir na tumo ada talo din bawataan o mga lukas tanong. Kaay bali o kawiyag-uyag ang magatusrabi may kabaayak surya nung nakasiksaan sa taman. Ay bali o kapakakwa sa malakalat nakapakakwa sa malatamok may kabaayak hindi manusia si isang kutwa kaburian. Nagyang ko to kasing saan sa taman na maramdam man nagyang kanan ako mo kamakaw mas walong anak yama na taman sa taman o inatanit yasa na maramdam sa salapis na ba din na pagkabagwi. Kasumano siya ko kasing sa Allah subhanahu wa ta'ala na din aban niya nakapakadika sa salungam. Dito sabab mga oritin Allah diyang kaya siya baloy tanong ang Muslim sa kiadarakatan o Allah subhanahu wa ta'ala na lim ini amya kalala sabab sa kaya as muslim na naito sira ni bilangan ay kadakla tao imanto sa dunia ay kadakla ko na tao sa dunia imanto na sobra sa 5 kabilyon na bedel dapat numeraw sa 1 kabilyon sa bilangan nun o mga muslim. So ay mana ini na ukol tanori mga pagari amalabos kanua mga babayami ayakia din narakatan o wala sa iyang kaya dunia na si itanon yan inapadsan ko mga tao mga muslim. Dito sabab kapagapambilang at tao tanong lagu kapagapalagun taman-tanong, kakaya niya baloy tanong man ang mga Muslim. So manusia, mabaloy ang Muslim, na ay mababaloy atas tanggungan yan, na sudin sulaw languan ang manusia, maada ko agama, mapapadalam sa saging kaya dunia. So kanang tanong Rabbul Alamin, na ay away yan sa kiyad na niyan kung manusia, lagi ang kapakasimban yan. Ni aliyo Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون هاي سقنوا مع منوسيا نسيب أنيو سوقد نيو أم يدن قنو أقوم يدن قمت طوام يونا نيو كأن قنو مقبلا جلا So sa motor yung mga pagarian na sukad ng tanong na ayaan tapyan kulawan ang manusia ay nadin yan sa kaya dunia. Mamiri ka nupon sa mamaranaw, sa mamagindanaw, sa matagalog, sa mabisya. Mati ang tuladin itisusu na bangin sanyan na din amala aanta pakiran wala arwa sa kabaliran ang mga tao ako pangumunutan sa kabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Beauty sabab apakailot sa panaguntaman o mga Muslim si sagiyang kaya masa. Kakagi ada bayran nanay wa anabi turun wala amiyawriyan kuriyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakadululun si sagiyang kaya mga tao ang makasisilay si kulala ng kawiyawiyag na suwala na ayabilan yan. Apakataros niyan kung galubak o mga Nabi na gusto mga Rasul nasa katanong ang mga Muslim. Nagiti sabab ay mabawali atas tanggungan tanong. Nagi ay manakit. Pagin na taong tanong ko agama tanong. Nagugiyang kaya sa sumpay tanong ko agama. Kisang kaya mga tao. Ayat at pagagamaan niran na salakaw agama. Beauty sabab mga pagarianin. Giyang kaya lang ba ako yung tanong si sagiyang kaya dunia na si isa mataan. Na kailangan ng tanong ay sa iba't-ibat. Saan naman ay okay? Kau suratan ng san ko titu apaka antapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So kanang tanong Rabbul Alamin na inadin talong yung sagiyang kaya dunia na inipakawit yan na rakatanong yung kaya agamatan. Dia isu agama ini gurisian. So langulangan ukit. Pagukitan o manusia so kapagin na taon yan kaanya na mataunag yan kuto. Ayam ana nakapagtigumpian yan si kudunia nakapagtigumpian yan si kualungan amawri. So Allah subhanahu wa ta'ala Nagyang kaya kiyad na niya si sagiyang kaya agama na
Ayat kabayan pala yang di makapagagawa sulang-ulangan abitun sa manusia. Sa kana aba ayat syarat na sa mga kawasak na ayat kapagagamayran na dansiran ang buloy ang mga tao ang mga marmar. Uli na sa mga marmar na dansiran ang buloy ang mga kawasak. So Allah subhanahu wa ta'ala na iniguris yan. So lalan pagukitan o mga kawasa, aansara ng buloy ang mga kawasa asi kung kapakandidinan sa anong anak yama na mga kawasa apakapanggay ang gumayan wala sa gayang kutas surga yan. Ang may niya iniguris yan. Agyang kutwalalan pagukitan o mga miskin, kaasar ukitan nila na mga miskin siran asi kung kapakataling umayara sa anong amawri na ikurmat kiran wala subhanahu wa ta'ala agyang kutas surga yan. Kasabab si isang kutwa, kiyaw kitiran siyang kutwalalan, iniguris o agama apagukitan o mga tao ang mga miskin. Diyan kaya agama tanong na kanaba ay sarap, akapagagama o mga dato, nakadan sila sa kadato. Iniguris o agama sulalan apagukitan o mga dato, na asar amo kito sila nun, nagkabalik sila ang mga dato, kasi kung kapagataling umayran sa anong anamori, nagyang ko to, imbugay kira wala, nagyang ko to, kasurot aniran sa taman. Miel tanong lagu, miya ba tiya tanong susutulan? San kung miya nga unaan tanong mga tao, miya makapas, di ganon na subhanahu wa ta'ala sa kadato. Lagi o Umar ibn al-Khattab, asi sagyang kuto masanyan, na sa kanya din iisa amala apangawid si isa padyan. Sa kanya din iisa amala apangawid si isa padyan. Miya alipal, asi kung mabasaloy, na ayamin minus na makaisan yan masiro agyang kutolay. Pagpinuri man niya nagyang kuta mga olay, kaubuadun magbali at Saudi na awid akalagyan kuta tauron. Alabat sa ayamaan na ububadun din yan siran, kaubupan si kung awid akaliran. So Umar ibn al-Khattab na tama si isang kuto ang mga lalan. Nasisiya pa niya sabab sa sanggilan niya sa ububadun adna midulasun akong Saudi na mga binatang. Sa tama sa Umar ibn al-Khattab na si isang kuto wakya balin yan. Khalifatu Rasulillah, Amirul Mu'minin, na miya ngumba, miya minaningan, sabang sang kutuwa diyon kasataw to pisaturo, nagudi ka tarutupan sa kumana panganang kanan, si sabang sang kutuwa kasaso ko duwinian, si sagyang kutuwa pagtaw niya. Miya kaysa nagyang kutu, Khadim o Umar ibn al-Khattab, na miyan mo sa mga atay akambi, na initindi yan na piya na inanatiyang Umar ibn al-Khattab. Sa ayat Peter yan na hay Umar, hay Amirul Mu'minin, niyatid na iyat tigin man na inading kalin matatayo sa kapagana ka. Nakati iyat tigin man na iso panganang kan kirarabarakan. Niyatid na iyat kapagkunin mo ako nga tiyan na sabab siya kagi bingga matatayo sa kapagana ka, na pitiya ka pa kanra kayo niya tigin man na ikaw baka makakan. Tungan na ikad na iyat tigin man na iyam yaluwat. So sabab po na ayasiyo wa Amirul Mu'minin na ini sumagi na diyan ko tapangan ka. Sa ayat itiro yan na hay Umar, hay Amirul Mu'minin, na ando man na tigin man na ikakurawang kasikuman. Kapag adilagaw ka, si ko bakaran ka. Amaya tigin ka na matuon si ko datuan ka. Ataw ada makakansang kaya lagi dan kaya panganang kan pag natanral ka. So Amirul Mu'minin alam yan din marami ba niya na pagkadalaga sa bakarangan lagi ang kuto ang mga titi panganang kan. Ini pagalabato lagi ang kuto akadimian. Si sabab si sagi ang kuto pangalian sa ubod pagkapi ayog yan na kamamaraan ayog yan kuto pagtaw niya. Sa tama sa kanabas kaniyam. Kasi sagi ang kuto tunay na kaya pamalampak o kadato Islam. Na ayam niya baloy atakasa. Nadagatoon ang mga sahaba o pangarasang kutwa kadato. Nasisagyan kutwa kaya pakakinanglan ahin. Sa mabaloy ang gobernadorinan na ayam niya si Umar ibn al-Khattab. Nagyang kutwa sa kataw ang sahabi as Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Napiyak isungan niya nagyang kutwa sa kataw ang sahabi. Inangin na sisang kutwa oras na gupan na kiyawin. Nakagiamang kaumaw ng kutwa sa kataw ang sahabi. Napitero yan o. Aiman tuwag at sige naman na inam, buloy na kan sa kaawali, buloy na kan sa kaagobernador sa isahin. Ay ini simbagagiyang ko tuwa sa rataw sahabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Natige na hay Umar, di din bisari at sige nakapadigarakan. Katawan kari at sige naman na iyagiyang ka na nakadato. Naatas tanggungan na nan, na uli na mito na sa talatop o pagkadato, na miyakang kalun, suka pa ka naraka.
Na ayah siya Umar ibn Khattab. Na miya kasagad, niya tatak agyang kutalo yan. Nasi sagyang kutwa kaya pakasagad yan. Na pitiro yan ay mga pagarikwat sige naman ay na panudin niyo. Kanaba kanarakan piyang ni isa kan imabaloy anak ko dayo amiril mu'minin. Kasi isa mataan na ini tagliura ka na isa piyakit po tuniura ka na gyan kaya kadat. Aw nakagiriya sige naman na iyo pamana. Kelandiga ko sa ikon narakadyahan na diya ko na pagugupan. Magiw ko kaya sige na sa din na tigilang ko sa kasayang baloy na ka na gobernador. Si Isahin. Punro mga pagariya. Nabigan niyan sa isa kapunter. Dirham gito'y kibaloy agasto niyan sa taman sa katatag si Isahin. Sabab pro nakagiyama ka masih isang kutwa darapayan at picture yan isang kutwa darudupayan. Panini mo katigin naman ay kasa kanina baloy gobernador si Isahin. Nasulun so kaya nagaw lagi ang kutwa ba na niyakan jopay. Sa tigin na kanabi sa tigin no baka alang-alang ang mama kamapiyak ang mama. Adna tigin na mababaloy ang mapulututa sa kasunta si Isahin. Na iya ini simbag o Said ibn Amir na tigyan piyak awida o Umar sa isa ka punter dirham. Sabab pro nagyang utwa miya bayabay agyang utwa ba na paagan ka sa kaya makamasiran sa Isahin makatarot siran sa isagyang utwa walay at itibabaan apakabalingan ng gobernador na aya ini mo sa nagyang utwa ba siya ko darulupa yan na tigyan darulupa ang natigyan nagyang kaya pirak at yakay paluturo ta Umar na ayak musawira na tigyan na bagiinta sa talubog. So sa bagyo na tigyan na ipamamasaan na sa mga layar and return. Para iya susulot na na pilimboy ako sa giyang kaabandagan. Na anak ko at tigyan na matatandog sa kanang sularong pa ka. Sa kanang sopresi sa karmo gobernador. So at tigyan na sa ikadulo na bagyo. Na baluin ta at tigyan naman na iabatasta. Sa taman sa katatagot sa isaging kayasin. So at tigyan sa ikatulong na bagyo. Na ibigay ta sa mapasang padagang kaswatigan sa pagkalaban niya na dito imabubaloy tadi ay maana na mapananamukan. So sabab pro na aya si Said ibn Amir na sige na matyaw nanan. Weda sige na aya pamikiran na nun na awidang ubod na sa padiyan. Kaubod na matula ka na mapasahikan digang. Kada na yung anak padagang na ibigay ka nun sa makaysaysa. Makaysaysa na sige naman ay maruling na niya kalalaan niya kwa ta'ala ba. Anak sige na way mapyaw nanan. Sabab pro na inalida niyan, nakagiam na ka masisapad yan. Natiyalwan niya sa mga tao sisapad yan. Sa ayat kitiro yung girana sa kanso, Said ibn Amir, Tendu, o Umar ibn Khattab, gobernador ng isagin kayo. Nasad na tigin naman ay sa miskin rakano, abong mga pukara, mga marmar, na ubay siya. Kaada tigin naman ay aawidanakan, piyakit tulutulakan Umar, na inbugay ka na tigin na sa daga ko sa kanduri akan dun sakya baluyakan. Ayaw maana na gobernador yun. Adin yung ipulunan si kulaw-lawan awid akaliw. Sa ginadin baluyakan akanduri akan sa ayaw maana na ayaw din lalari sunor mapyad italog ikapakan tidulo na. Pagkaanan ta sa miyaling, nalilikod niya na barokan yan. Na iniisi umikarong manian, wanto na ilikid inin sa isagihan ko tapirak. Na ayaw inisimbugyan na ayat tigyan na niya na napadagang. Napadagang na tigyan, ayat pagkalabaw salad na pitugatos. Ayat pagkalabaw salad na pitugatos. Na miya baya-baya agyang ko sa kataw ba. Malo di man ito karang-karang. Singa ko si isang ko ito kinibulog. Agyang ko ito apakabubalingin ang isahin. Taman sa miya nga nagyang ko ito mababaloy abot ko siran sa isaw na itindiran. Na picture ang ko taba isi ko Said ibn Amir. Tigyan na sunga kon si isang ko to digan nakasang ko perakta. Nagukaw na tigyan naman ay panganisay pangamasan na kami lang na tigyan suari na apagumbo na naroto. Natigyan na na ka mapita. Na pimapita. Ay kabad na rin tuguan niya no. So sabab po na miya kasi patagyan mo tabay sa tigyan. Anto na bisi inikidyan kasang ko perak. Na ay inisumbag ko Said ibn Amir. Natigyan na para din ay lima ay ibnu. Nasa isa mataan na tinggas tuwa kang salalang ko Allah. Sa inimbugay ka na sadak ako. Sana ko mga tao kapipiluan. Na inuwa sige naman yan sa katay karar din. Kagi nga iakali ang bibita sa saging kay dunia na padadain. Di mo imati ng ginatan saging kay dunia na para mapananamukan ta sige sa taman. Na inipakawita ka na sige naman ay kubang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayas yung agyang utabay na may maliw sa taman sa gumiro. Sa ayat pero yan na ino ugigiraw ko iginan ni kidi ang asaling atira kapalan niya panakabis. Natumu at tigil sa kanya at yung tingnan nung kada na ko na niya kapamamasaan sa mga igagama ka.
Si sagyang kutua kapung guro kagyang kutua ba na hindi papayo-payoan ko Sa'id ibn Amir na din yan din nagtatayuan. Na si sagyang kutua pamanamyatig na din yan hindi ka sa tayo-tayo na ayat Fir'aun o Sa'id ibn Amir. Si sagyang kutua lakbin sa Arabic. Ta'alamina inna li ashabun sabaquni ila Allah. Fala uridu an anharifa an tariqihim walau kana li ad-dunya wa ma fiha. Bangkat tingin dikatari amat an asakan na adin ama abu leyo akan amayaw na siran din si ikwallah. Dito tingin si Rasulullah. Dito tingin naman ay si Abu Bakar. Dito tingin naman ay sa mga mga sabi iman ito na sisiran matapag ko siringan wallah subhanahu wa ta'ala. Nabiyak na tingin naman ay kiraw. Iba kumakasilay sangkulan na inukita niran. Sa mapiyag pariba akan din makwas sa dunia o gusto mapapadalang sa dunia. Yung nga tingin naman ay katawan. Nasusurbo akan nandun sa mga danudupa akan na mga midadari. Subusos sa balasang kuto apaladiran. Makarungo siya sa dunia. Nakatayawan niya sa dunia. Nagulid na subang sualawan agus ulan. Kasi sa naan dinuto palitaan ang makabugay sa maliwan at isang kaedin niya. Siya tingin sa mataan na di ka nakiraw. Baka nasumbali aso kabayaran kasabab ko kapagunutiakan ko kabaya ka. Ugay na tingin na sa kan nakiraw ka. Asumbali na ka na so kabaya ka. Sasabab mo siya ko kabayaran. Sa atigin naman ay napiyang makan sa kana, pagkababayan na kan sa kabay. Matatago ka ko po sa akan. Uway na tigin naman ay naamay ka ba, sala ka o akapit ka. Kabag pa kasi na tigin naman ay sisaging kahit hindi ka na pamili ka. O anday timo na karakan. Agugiyang kanan akapit ka, tindi ka. Naamay ka ba, ay tumulo ka nagiyang kanan at tindi ka. Nasa ka na tigin na rin parad mo ko. Saka pulada ko ka tigin siya, kainaka siya maka. Kaso sa tigin na diya ka na panggulaulaan, iba ay mababali, alaro pa akan nabai. Aya makukuron ko po so yan na sumubayan si ko dunia. Na aya niya so agyang kutabay na niya panisinya na diyang kutalo ya. Na niya lino yan na diyang kutwa kapis sudu-suduon sa tigyan. Ay tumu na tumuungkos ka. Na tigyan na kagi at tumu na kung ka. Nakapadi-padi ka po na pensionot kasi ko kabayakan sa tama naman mo sa kabayakan. Na masusong ka diyan so kabayakan Allah subhanahu wa ta'ala. Tama na rin mga pagariya saad na sa kataw ang mga asiyong Umar ibn al-Khattab. Apya kasang sa himis. Isulat yan. So bilangan o mga tao, mga ngaran o mga tao ang mga marmar sa himis. Na aya di rin sa lakawa, apya kamamasan aya pagampagal na yung angaran. Abi surat ang utas sa kataw mama. Nasa Sa'id ibn Amir. So rin so gobyerno na rin, idin pagunaan amiskin isa giyang utadar pa katatagin. Nakagiri mga pagariya, ang yung masih ko Umar. Nasudun so kiyabat si Umar sa isagiyang kutu asurat. Mga ngaran ng mga tao ang mga pubri. Niyabat si ayan aya pagampagal na pubri ang sa suraton. Nasugubir na durian. Na miyatat na kadin alu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sa taman sa piyato yan ang utas sa kataw mama. Napiya ka idiyang man sa isa kapuntir adirham. Nakagi ami panig sang kutu awalay Sa'id ibn Amir. Ato kawan na dito na pilak. Na ayam niya so ayan. Na miya kagurok. Nasokelew ni darun pa sa miya kagurok na tigyan. Ay Sa'id na inukay ni pagpakagurok. Antun at tigin naman ay inyaso, abamiyatay so amiril mu'minin. Tigin na da, uwi na tigin naman ay. Lagi ang kaya miniguro ka kan nasubarapan sa abamiyatay so amiril mu'minin. Tigin na antun na inyo, lawa, tigin naman ay niyamatay sa mga Muslim. So at tigin sa mga tao. Apot po na lang tatubuan, nabas sila na niyamatay. Tigin na di, uwi lagi ang kaya awid akalakanat. Mas malak na digiyang uto pamana ba mamatay sa mga tao at punalan sa semua. Tigin na na ulo. Na tigin as dunia na miya kapanik sa giyang kaewalay ta. Na ipagkawalan uban niyang bulan na kabila sa isyo kapagan. Tigin na. Tigin ilayang ka man nagyang kanan apunter ka mapapano adirham. Nakagaya sabab sa giyang kutabay. Na miya kapwesyonot si ko Sa'id ibn Amir. Nagyang kuto at tigin asalin sa kabayakan naman. Na ni pwesyonot takor ka. Na diyan ko tayo, miya tigyan ko Sa'id ibn Amir. Na tigyan abatad na ipakabitan si Walungan Amori. Aantar umapananamukan. Na diyan ko tayo, inibrenium man si Sapad yan. Si Sabilillah. Dito sa mga pari mga pagaya, diyan kaya agama. Na agama ini, iniguri siya sulalan at parukitan o mga manusia. O diyan kasunod si Saging kaya bilangan o kaya biyusang kaya dunia. Anilan mato na diyan ko to ayama na lim o Allah subhanahu wa ta'ala kapakataling umayran si Walungan Amori. Diyan kanan ang mga sahaba, mga tao amyaw na antanong. Na mga tao nan amyaw sariran sa tarutok so kawiyag gigiran. Sa siran inusar, isagiyang kutuwa ang na panabunta maniran.
O di lang di kapangumbuan sa lupiran kung at tuwaliniran sa isalungan Amori. Mga kubayang mga pagarian ng imanto. Napamumuluan ni Manto akapundulaga talo sa isaging kakawiyang wikitalo. So kada kalan rakatalo na miya kadungko. Niyaw na siran dun sa giyang kota mga pakuburan. Na di taliran sa manya di sa tagudaraan. Di taliran di panay na yun kasi yung talo siran. Uwi, na di din dua-dua. Napakumatalo sa giyang kotwa kaya ang aniran. Sa di talo kataon wanton auras naguanton agaw inaguanton na aulanulan. Na dito sa bapaya pato sa rakatalo na umanisa. Na ubod isyo sana-sana. Ubod sa may tuwa lugar. Sebab sa kajadian gaya kau yang begitu kenal makai saya ini maka sadat. Nagupo na ini ito. Nakana abalagi kung ay mana na kasetor udi na kambres kita bulungan isan anay no kamamulikan. Udi na lagi na diyang kutuwa kasuong sa yung kulaparang. Agupo nung di kasuudi na pagsuon. Umpi ang managpiruman sa taman sa kasuudan nun. Na kajadian gaya kau yang begitu. Nagupo na imaribat. Akapantagan ay mana na makakaling masuk kapatay na di din kaparong iba kapiruman ni. Adi kaparong iba tanong buwataan kung mga lakas tanong piruman. Ba umur tanu na mapamagitong tanu Ethiopia. Mapamagitong tanu Ethiopia. Diyan kanan ang mga padagang na ino-inag na diyan kanan ang mga kalkulitor. Kaan silang sila leon makapamagitong. Kaagi amay kaso padagang na di magitong. Na ayat sesuai yan, na kekanan lagi ang kota laban yan, na tamasang sa kapital yan, na suntukan yan. Oy. Mapiyagyan kanan ang mga paribasok, mga pagalabakan. Nagupuan mariwas lagi ang kota itong aniran. Na kebinasaan lagi ang kota waya mana. Na babasok ayran. So mapiyan ito na ipapilit ako sa agyang kadunia na andit ni kalairang sa itungan. Na miyadi na sa agyang kuto akakadalin agalabok. Na ayagda iyo agyang kayo pama. Nakapagantap tanong sa isalungan Amori. Aginan ipito man tamanan amargad udi. Na mailot. Kapalangan niron sa palaguntawan ng manusia. Sabab sa agyang makasagad. So Umar ibn al-Khattab na miyatir yan agyang kuto atigyan. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wazinu a'malakum qabla an tuzan. Pamagitungan niyo dahil na ginawa niyo kung ano dar kanukuhan kapamagitungan. So Allah subhanahu wa ta'ala na ayalimu yan nakitano na ipon din kumas sa asya baligir katano. Na dan yan nakatano din pakilipati sulang-ulang yang galabak katano akadustaan. Lagu sulang-ulang yang galabak katano aamal ang mga pipya. Na anda sabab na antano di mapakatitimbang antano di mapamagitong o andon miraramig so kaya pagamal tanong siya kuno amal amarata anta kasi ko amal amapya ginawang kamu pagarik ginawang kamu mabay kulay nakatawan na ka o andami niramig sugulabak ka ipo na sang utama sa akya baligir ka nakatawan na ka man sumiyang galabak ka amapya na sumiyang galabak ka amarata na ayapatot na sumano siya na patpakasunggay sa 5 minutos 5 minutos siya kuman salungan na di niya nun di maparagurugod agian ko to miya pagamalian sa takasan niya doon miraramig na amay kabay barat na aya ay tungan niya nun na miraramig sa agian ko to miyang galabak yan di mapya na ako niya na ginawa niya na rin mga pagarya na tubat na din gagaan si Allah subhanahu wa ta'ala kaumubadin mga kaumasok kapatay na masinggot yan agian ko to kawiyag-wiyag na din ka pariwapan makatubat sumano siya sa agian ko to oriyan ko kapatay niya. Timbangan yun na tigumar, so mga amaliyo, kulir ka na pa nakatimbang. Nagyuti sa bapa, umani sa kitano, napakailot na panaguntaman, pakalangan sa iba't-ibat, patabalong. Isagyan kayo, pamana, kapulitungan ng sagyan kaya kawiyag-wiyagyan mo. Masya-siya, udi na magas sa agyan kaya, makampaginataw sa isagyan kaya dunia. Uwi dari mga pagarian na may kamakay, itong piya-piya sumanusya, nagu makailot sa panaguntaman sa dinyan di kapakasumikal sa amalian amapya na siya ko kapakatugalin yan siya ko alungan Amori na kanabang bubamatag isang giburagun duwang giburagun kawiyag-wiyag yan at kiyong piya niya nakaayag na kawiyag-wiyag yan at kiyong piya niya nagyang kutat tanitiya sa akapaginataw so mga tao sa isa alungan Amori napakapaginataw sila wala na din nakapatay sa taman beauty sabab mga pangarya diyan kaya kawiyag yung tanong na inibigay ka tanong wala kapasadan. Asa din sa mga tao amas watong wala sa tarotop aron kapantag ya kapatay. Na inibigay ron wala subhanahu wa ta'ala yung kuta kapag ginataw sa kapipi ginawa sa taman. Sadong man sa mga tao kapantagan kapatay. Pagkira ni tanong wala. Makaliliw so kawiyag aga masik ko kapag ginataw niyan. Na mapya pan ayat tamog yan. Na langon-langon yan maski punang kaya tamog sa dunia. Mapiyapan ayak kada to na langon na kada to sa saging kay dunia na palenen dunia sulot. Na amay kakapantagan na kapatay madas si ko luma. Na miyatang kad apa kadaruan wala lagu siksaan wallah subhanahu wa ta'ala.
Gitu sebab mga kabayami, mga pagaryami, yang kaya lamba akaw yung tanong. Na kailangan ng tanong sa panaguntaman, kakagya auman tanong na iguminawa. Nakatupudan sa mga umur tanong. Uman din na imapita na makarani sukak kabalong o mga darudupa. Uman din na imapita na makarani sukak o mga wata. Makarani sukak kabalong natin yung kawasa ko kakawasaan niya na rin mga pagarya. Nagumakarani sukak kabalong natin yung datusan kung kadatu yan. Uman mapita na makarani sukak pakapungdugan nata. Utusungan na nagsusisiringan na. Uman mapita na makarani agiyang kutuwa yung maana nakapakapaglabalag ang mga tao at yung ginawa ito. Pagpakarani tanong siya sa agiyang kutakubutan. Naginan ipitumanan amala awidakan. Agiyang kanan awidakan sa isa alungan amawri. Kakagi-aginan na sugo iyang ganatan umano siya. So mga dadasgiyan na gusto mga wata yan. Gusto darudupa yan. Aring tangi puso yan. Gina na sugo iya kaway sa unwa Allah subhanahu wa ta'ala kumapumbuta do umano siya. Mi'aloy niyan. Sa Quran. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Siku anuman apalaguyan utaw so pagarin yan. Bupalaguyan yan sa ina yan agus suama yan. Ganatan yan sa mga wata yan agus sularudupa yan. Uman isakiran na adin abutad ang makatatambangon. So ayamanan yan na umanisa na din yan din mapanagutiap sa padiyan. Diyan ko to amaman na din yan mapanagutiap siya mayan agusin na yan. Din yan mapanagutiap si Darulu pa yan agus mga wata yan. Ayap na rin sa upaman ang mga lulot yan na kanyang panmapanagutiap. Umanisa na ilalewa kalak. Umanisa na masasambulewa kailan yan sa langit. Ilalewa kalak agyan ko tapos yan sabang sisagyan ko to akarga nagyan ko to ang punggulaw lang. Mga babayan ni Manu yung manukirang karang nagyan ko to kumana. Kapag asagad sa karumasya ng mga tao sa alungan na kiyama. Sisagyan ko ta kapalimuli mula sila ng Allah. Na imbuba wala agyan ko to alungan na ayakawatan niya sisagyan kay abanang. Na sarangaw at tuturo. O di nakasubaraan sa sarangaw. Na lango-lango na ating umano siya na pala din ituga. Na tumanagyan ko to ating yan na ayad na kububus ama pagating yan na sudin na surugo yan. Na tuman surugo yan na ayad na amalalag na sudin na suotak yan. Na teman sa otak na ayad na tuga na sudin sa sapian na sampi ang manual lakas sa lakaw alawas. Nagyutod ni masusu agibo agiyang otak ako kumakiran. Nagyang otak mga tao na palapalay din sa sanewan yan. Palapalay din nating galawas. Gyuto suminisagad o Aisha radiyallahu anha amya kaysa. Napakaulo na niyan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa bubunian. Pupulimot niyan sa Rasulullah sa taman sarong din siya paturog. Sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang kutwa kaya kadman o Aisha so anuan akyama na sabab sa agi-agil to sa mga tao ay pag-umbasay ay karon mga pusiran na awidakan sigo apakataliw mayroon sa anuan akyama na minirusu agyang kutwa o Aisha radiyallahu anha sa sidin niya katana sigo bias Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayan kaya sababan sa kaya pa kanang Rasulullah nasa dun so kaya pa kanaw niya nagyang utay ni siyan ko Aisha radiyallahu anha wa antun iminigul okya na ay inisumbag o Aisha na tigil na kay Rasulullah kaya talman na kami sualungan amor niya turo ka asulangulangan o mga tao na palapalay din baka tindigin wala sa anungan ang kiyama sa palapalay din sa newan niya yuhsarun nas yawm al-qiyamati huffatan urratan ghullan timu-timuun wala sulangulangan o mga tao napalay din sa newan niya. Palapalay din sa nila. Na ayam niya so Aisha radiyallahu anha. Nagyuto itpiroon ayaman na sulo yan naman sinamulan. Maragis na digyan ko tuwa tampalin at. Na ayam niya pero yan natigyan na an-nisa war rijalu yang zuru ba'duhum ila ba'd. Antunab jatigin ikaw laula sumama agu subabay na umanisa na may ilay niyan din sa padiyan. Antunab tigin niya so amya mga bait. Ketalandian kami. Na'ayam yatiru Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Aisyah al-amru yawmaidin asaddu min ayyan zura ba'duhum ila ba'd ay Aisyah at tigil naman ay nagyang utama pang gulaw laro amargun na di mapalagutiap o isa supdin sa banyang panmasiri kauman isa at tigil naman ay na sumasagad sa kangat uman isa na sumasagad sa kamutuan uman isa na sumasagad sa karumasayan
Yuti sabab asu mga sabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nasi sagiang kutuan lagi dayo kaya paginatayran na palapalairan dan inusar sa pantak alungan amawrin. Sabab sa kaya samutan nilan sa mga tao. Maka maginataw makapasik o agama. Nagyang utak kapakaman sa isa alungan amawrin na kanabagkurami. Adin ang mga tao asay ko kapakaman sa alungan amawrin. Napakidulugwan la sa sagiang kutuan na rakayan. Napagalaw na giyang kutuan mga malaikat ang mga rantay. Agu mga pakal. Pagalaw ni Rampan ang mga jikar na putaw ano malangga. Pagalaw ni Ran ang mga panganangkan azakom. Pagalaw ni Ran ang panginginuman ang mga dana. Agugiyang kuto aig aayak kayo niya na sobarapan sang utapyo nag-atumbaga. Naalaw ni Ran nagiyang kuta mga tao. Na pararantay nila nagiyang kuta mga tao. Sa kanaba matago na ayamana na ekib. Kaayak aparantay si sagiyang kuta mga tao na isukir sa nasira na pakambuatan si isang arirat. Giyang kutwarantay na ayak araw yan na 70 kahasta. So Jibril alaihi salam na miya kay sana sumiyong ko Rasul sallallahu alaihi wasallam apang gurok. Pitero Rasulullah alaihi Jibril na inukay ni pagpakagurok. Na ayak pitero Jibril alaihi salam na siya na puna ko siya ko naraka. Na nilaya ka na sa mga rantay at tatagun ko naraka ay kipiyakap ko mga tao ang miya matay ang mga darwa ka na mga tubat. Gibuhat ginagiyang ko tuwas saglangon. Sisagyang ko pa mga rantay ay sukir ko mga tao. Na upamakabod ni betad siko palaw. Lauhudi ala jabalin lazabal jabal. O may betad sagyang ko pa malapalaw sang kayo ni anamato na gagyang ko pa palaw sabab sagyang ko pa kayo niya. 70 kahos sa akaraw agyang ko pa rantay. Nagyang ko pa umanis saglangon. Na umi betad kumalapalawari mga pagarya mga bubayani. Nakito na gagyang ko pa palaw na ay gada ka amay kasi isukir sagyang ko pa manusia. Subhanallah. Nagiti sa bapas sa mga sabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyang ko pa kapipikiran ko maraming na mapanggulaw na sa alungan na mawri. Nakialipat taniran. Suka palambog na gukialipat taniran. Sukakan sa mga pipiya, mga kapyal o mga panganan na rin mga pagarya. Gibuang ko pa manisati man apatong. Mga sangkali. Na upamakaboy ng nibutad si Sagiyang kaya lupa. Nakulubo niya lagi ang kaya lupa sa taman sa bakaw masisagiyang utay kapitulapis alupa si Sagiyang uta kayo niya. Nais pagluto sa giyang kuta mga tao ako matay alunas o agama. Dia buwag giyang kuta mga jitar ang mga putaw si isa naraka. Naaya ka sa Jibril alaihi salam. Law anna sawba min siyabi ahli nari ulika ma bayna as-sama'i wal ard. Lama man fil ardi min shiddati harriha wa nitaniriha. Sa timang buwang kala o mga tao ko naraka. Ang mabitin ko paglatan langit ang sulupa. Na magisubisul sulang ulang na kada na sa dunia. Sabab ko kayaw niyan ang biyang kutwa kaduyan. Nagito'y kabaloy ang ditar na pakisulot o mga malaika sa isang kuta mga tao ang miyagin na tao ang miya papaskiran sa agama. Ay guna o gano siya miyagin na tao. Siya ko sulad umiyak ang magatos ragun. Dahil niya na sulayaan na kadato yan na sukadato. Amay kabayak surya na sagiyang kutwa kawiyag-wiyagyan. Nakasiksaan sa taman na tuwa bala mungad. Kami at tangkad adaban yan siksa kwalungan ng mga. Adi na mga tao, aaya isiksa kilan o mga malaika. Napagpakik ang kilan nagiyang kuto kayo al Jacob. Miyali sa Quran. Bada a'udhu billahi minas shaitanir rajim. Inna sajaratal zaqqum ta'amul asim. Kalmuhli yaghli fil butun. Kagalil hamim. Mataan at tigwala agyan kaya kayo ang Jacob. Napangalan ka na yung mga tao, ang mga baradisan, ang mga darwa ka mga tao. Lagi na sige naman na o tiyunag at tumbaga at pandili. Sikot yan ang mga tao at makakanunwa Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ko pa kayo ang Jacob na panakan. Lagi dikun o mga ulwa saitan, kaannaha ru'uso sayatin. Lagi ko ng mga ulwa saitan ang mga tanakan. Na andid ni kakanaw lagi ang kuta mga tao. Na mamangis surok sa diyang kaya bakarangiran. Na andid ni kisurok yan nun. Na lino niran na dilang nakalino. Nagguwa niran na dilang managkagua. Na ayama sueran na makatatampulid siran. Makadula siran, makasisalim pato siran kadilan nun ayaman na nakagua. Na uman makata na sa giyang kuta pisumbu niran na giyang kuta igyan. Na din bubadwag yung kuta mga tiyaniran. Sabab sa giyang kutwa kayo niyan.
Disagian ko to kasus wagikiran. Na mapikirilan. Aso kasisiran sa isa dunia na igira kaya sa obang sirana kasundok nila na lagi te kapagkadaya nun. Nagumuraw siran sa sangkiburago. Siya kapag pumanganiran na sa iyo. Nagyutupan. Kapakinatan siran wa Allah subhanahu wa ta'ala sa pag-inom nila. Nialisi sa suratul Kahf. وَإِنْ يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا. Amay ka mga nisirana sa inuman. Napakainuman namin sirana at tigwala sa ig aplikab o di teman-teman so kayaw niya. Sobra pa na sangkot at tiulag at tumbaga. Na andid ni kayo mayroon kakagyat at tangalan sa giyang kuto apo tawa pulangga. Na andid ni kiway niran ko mga parasiran kasendo paniran. Na matulag sulang-ulangan asapo ko mga parasiran. Na andid ni kapakasulad yan sangkot ang mga tiyaniran. Na mga rardi. Fakat taat ang makaahom. Mga rardi kagiyang kuto mga tinairan. Na ayamaso agiyang kuto mga tao na makagulo ko siran. Sa makapamangisiran si Allah. Sakat tangguan siran, uranan siran. Nasang kiburagun mga pagarian, nagumura kagiyang kuto mga tao. Nasigo kaganap ko ikasang kiburagun. Umanis salungan roon na sang kiburagun at timbangyan sa dunia. Nagyang kuto may lera na dumat-malangit. Nasigiran tigiran at tiyari masok panganitan ng kapakauranan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya dilo na sa lakaw na aya makapul sa langit. Nagyang kuto mga wato. Pito man na nagyang kuto kayaw niyan na andit ni kapakapanayan sa kuto mga umbulong-bulong niran na lumambas isaging mga kurikudiran. Nagyang kuto makaguro ko siran sa mapamangniran si ko mga malaika. Kaya mga malaika na pangniyan niyo kami kung kadna nami. Malo kami ni nasige naman pakadikid sa salungam. Na ayamaswa na sisayin mo takapunggulo kira na sangki bula mong pumanagos silang bumasimbot. Qalak sa'u fiha wala tukallimun. Tatar kenusan. Kikip pasakano sawa kanu dipiru. Nagyang kutadid na makatiro kira. Na anda sababi ay mana ditanusiki paluid na kalari mga pagari ang gusto ng mga bubayan. Kana ubamay ka makawasan sumanusya na ba niya na mapuli. Kana ba niya nakapugapulay. Akapakan dudiyan si kupamana dunia kaan makapagaman sa amal amapiya ka din ka paru mga pagarian. Dito sa bapaw paman nakapakaylo tatano sa palaguntaman. Kakapos-posan din na iya kawiyaguyod. Dito sa bapaw paman nakapakaylo tatano sa palaguntaman. Kakapos-posan din na iya kawiyaguyod. Diyang kaya lambon. Nalimo ay wala miya kalalakay na o. Di niya nakapanoy ipaking silubak. Ay maana nakarila inya nakita niya kapakapanganitan noon sarila ka ang tanusan di katag. So wala na ayapasin. Akapakalala na tanin ko mga umurtanon. Na ubakalo-kalo na makasuba sa tanong. Asarabu adik tanong yan badan na isagiyang kuto anuan akyam. Ayaw maso agiyang kuto mga tao. Nagyang kuto gumuro ako sirang paman sa sigiran. Kaya kadna namin napakauran ni kami kakaiman to na tungan ay kami din. Miyagi agaro sa mayang. Nagyang kuto asigo kaganap yan asang gimulagong na may lairang pamaladumat sumagiyang kanang yung kuto kapuruan nila. Nagyang kuto ako tawag sirang sa sigiran. Abanda sa kirima sa panganitan lo kakatiya dunia tumalangit abanda ini pagugas. Na anjir ni kati mangkot na malibut na ayak man na mamakatanakiran na mga orang ako mga ulit. Diangkot pa mga orang ang ulan dalagit mga alakuda. Kullama ladagatan lam tazal alamha 40 kharifan. Uman makay sa makatuka. Napatapulog na di kada agiyang kutwa kagaganday o alalian mga pagariya. Diyan ko pa mga ulad roon. Ayak ang pangalayanan, dalagit o mga ligaunta. Kaanak ilubok. Dalagit o mga ligaunta. Na uman makay sa makatukaan na 70 na di kadagyan ko sa alalayan. Uman isa timan. Nasang ko pa kapalukaan yan. Sang ko pa mga tao na malabagalawa silang. Kataman sa ayak alon sa hadith. Inna zilada jildal kafir 42 ziraan. Wa inna dirtahu mitla uhudin. Wa inna ma bayna mankibayhi kama bayna Makkah wal Madinah. Ayak kakapal o mga tao si kunaraka. Napatapulo abu 2 kahos ta akap kakapal o kubalira. Na ayak makalaangi paniranan dalagi da palawa utos. Ayak kabilang lagi yang kaiyawagairan na lagi da pagalitan na Makkah ug Madinah. Subhanallah. Ay kala uto alawas. Nagu ay kadakan orang nagu ay kadakan ulit apa kabutuh.
Na umanisati man ulit na pitipulurago na kagaganday o alalaya. Umanisati man orang na patipulurago na magudamian ng kuto ang arangkaw kalipulisyan. Na kanaba sa sati man, kanaba duwag man, kanaba magatos, kanaba sanggibo pagabutun. Kasunus walay matao kung adakan apagabutun ang mga ngubut. Nagiti sa mga pagarian mga budayani. Ay maana nakapakalangan tanong sa iba't iba't isang kailam ba ko kayo yung tanong sa ayabo kapakapas tanong na makapasyon tanong sa taruko saan ulang-ulangan akabay upad ng tanong arabul alam adun man ang mga tao sa kunaraka ay mga mababaw ko na asik sa naging ko sa kapagpakitutulun wallah kapagpakitutulun wallah subhanahu wa ta'ala niyali sa Quran ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق mataan ato sila nito ang mga tao aming mangungkit na ikibubabi sila nating wala sanditar nila ang mga kadat ad na mga malungiran noon ad na mga bangkalairan noon nagod na mga pantaloniran noon adong pa na mga bulayran ano baro utataman sa giyang kutwa kadat ang bubusin ko mga uliran ng kuta pulikab ko ayak kayaw niya na sobrakan ko tiyaw nag-atumbaga yusharu bihi ma fi butunihim wal julud petulagutu kung mga kubaliran agus sumatatago kung mga pisumbuan nila kana baro utataman walahum maqami'u min hadid adon pa na itutumakbakakilan ang mga rumpi ang mga putaw ay ang panadiyan natin mo sa putaw sa ikudunia na mapanadagyan ko ta umanisat man sang puta mga rumpi umaniran mapikir ay kapagawairan sa kagiyang ko ta kapasig sa akhirat Poon na sang kotabuko napakandudong sila nun natin Allah subhanahu wa ta'ala. Waduko adab al-harik sa tirungkiran. At taamin niyo, natintimin niyo agiyang kaya kasiksaan katutong uli na karubro. Nagyang ko to mga tao na sisagiyang ko to kapagkatulagang ko to mga lawasirat. Na uman isa kauras na makapito pulo makasyan o agiyang ko to lawasirat. Dito ini tafsir sa isagiyang ko to katiru Allah. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب uman matunag sumanga kubaliran ako sumanga sapiran na sampi namin sa salakaw kubalo din sa salakaw sapo kaan mati akap sa tamayran sa giyang kutuwa kalipali sa giyang kutasik na ayaw mo sa naman si anak kagadag na ayaw sa nga wala na suka pasiumbin sa giyang kutuwa asap ay naguyang kuta kubalian uman makay sa maka Uman isa oras na makapito pulo matunag. So isa oras na naman pulo ka minutos. So sa mo to na di pa nagkisa ka minutos na miyatol na gagawin ko tatawa ayakan na yan. Nagibong ko ta kubalian na patpulo agudlo ka westa. Ayakan agyan ko to ang ipanin nandun lagi na palaohod na ay gidayo ay tama na kaya wagyan ko to apoy si ko naraka Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagarea ang sanwa mga bubayami. Alam ko man ang mga tawro ay apos magkainom mo nagyan ko to agad sa mga dana la yadukuna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa dakat ta'miran nun apakadenggo lagu dakinun aras sang kota pelikab oy lagu yang kota mga dana yang kota mga dana na ayang nialayron sa hadith na sa tabu ang makatanaw na sa dunia na din mapamarulian so panginginuman ko dunia nagudin mapamarulian so panganangkan ko dunia sabab sa giyang utak aduyan nagumamatay sulang-ulangan amano siya pagpakabaw na ay pandapat kasang kuta mga to application sumot taman sa adina apa paribig niya kalala si sanaraka ayang aran niya na tinatil khibal giyang ko to paribig uli na lawasay nagyuto so pagkatulag ang mga mga tao aran niya tayo na ganyan ginugyang ko takapagin mo sa pakabar. Tuhin na pilakibad. Ito yung sabab mga babayan mga pagarian diyan kaya lang sa giyang kaya kawiyag-wiyag tanong. Na kawiyag-wiyag iya pagusaran tanong. Sa kasuat at tanong ko kadang tanong rabul alamin. Kagupuon tanong masuat na miyatang kad amya kamaradikatan.
Inaupala-pala talod na ipakasagad sa kapatay. Ipon sa anak naman sa miyalok. Napala-pala din ipakasagad din sa kapatay. Sa kanaba manusia buga taman ako mga jin. Taman ako mga malaika. Ang panari sa Jibril na pagkataaman ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kapatay. Mi alay Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Sula ulangan abaran niyo na pala din pagkatintiman sa kapatay. Mata-mata na sigwala ay sinirkan sa tarot subala sarkan sa isa lawan akiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadun sa mga tao ama kalidasi ko naraka, ama kasulod si ko surga lagi ti mga tao amya kunto. So ay maanay ni nabi ti mga tao ay no kasan wala sa kukum ang mga tao amya kapas. Yung kuta mga tao ay kaya pakataling umanin sa alungan ng mawin na may marami kaya na ginawa niyan sa kuta naraka. As inya kasiran din sa kuta surga. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Daman at siguro lapan tago kawiyag po dunia arwar sa matag sagada kapipi ginawa apod pakalimpang. So kada taon na pulimpangan niya na sa mga dat. So tamo ko na pulimpangan niya so kita mo ko. O ngayon na ayaw mo di kasalimpang ang mga taon na kadugin nila ng sulalan ay nigulis o agama. Dito sabab mga babae mga pagarian niya sa rin sa mga tao ama maragi ka kunarak ama kasulad ko surga. Namiyak wali na diyang utwadean. Aging utwa surga na ayak ala yan erga. Nagibong utwa diyang ako bitalin sa lilit. Lamawdi'u sautin fil jannati khairum minad dunya wa ma alaiha. Subusudiyang ako bitalin sa lilit. Siya ko surga na dito na pakabayad sumapapalala mo ko dunia na gusto dunia. Sa timang buwakan di siya ko surga na malayarga adi sa dunia. Ayap na rin bagiyan ko to mga paradun, na ayap na rin bagiyan ko to mga kantir sa isa surga. Ayap na bagiyan ko to mga walay sa isa surga. Gibuang ko to sa timan awalay, aayangaran yan na krima. Na ayak apuro yan na 70 kamay. Giyan ko to aplutuin sa krima. Nagyuti mga roro ni walay, ililibot sa giyan ko to mga kalala at turugan. Yuto ti ano yun wala awa masakin at ibatan fi jannati adi. Mga darpa amadakan. Mga pipi, matatang sa kuta surga jannatu adin. Diyan ko pakima, namakulo kamay lakapuro yan. Nagitim niya makabububaru ang mga ulay. Ang gibong-gibuan ng kadakaloto ay ililibot lagi ang kuta miya kalala at turugan. Walay ka, bubay ko layang sa pagariya. Sisagi ang kuta surga. Sa timan na kima na ayak kadakala pintuan niya na patanggib. Laha arba'atu alafin abwab. Patanggibu pintuan niya. Na umalis sa timan sa giyang kuto, kwarto niyan na 70 aging kuto paitaw niyan. Na sumunod ikaw, na umalis sa timan sa giyang kuto pintuan niyan, na 70 akantir at tumangkaw. Na umalis sa timan na kantir, na 70 adumpas at tumangkaw. Na umalis sa timan adumpas na 70 ulo na aantibenun. Na giyang kuto umalis sa timan adumpas, na adnari pagari adin kang itatagudera adarudupa ka. Apakrilay agiyang kuto utak-utulan yan sa giyang kuto lewaw asa po yan. Sa kataw adarudu pa akapakilay ka sa puso yan, apagkakaukaw, na ay apagkakaukaw yan, nagiyang kutuwa din yan, ikipagidiin ako kapag kababayan yan na ka. Mga babayan yan, nagiyang kutuwa, matatag, mga baisi sa giyang kutuwa, ruwang ka na pala yung kadlutuwa yung maana na bagwataw. Sakay mabubaloy, bayalan, sakay mabubaloy, apotre mamutri. Penduli sa kagiyang kutuwa, mga duwaya, ang mga midadari. Iti sabab aso mga sahabiya na kanaw ba ay awida kaliran nagiya ka pa kampulo niya sa dunia dia ka pa ako iran sa posisyon na paresan na kaya awida kaliran ang dumanay karila ikiran wala asik oreno ka patayran na sampay sirang isang kota surga kakagi aron sila na paginataw mga babae sa taman diyang kota surga ka babae kulay nandudo na diyang kuto ang mga pamamulan ka amaga to saragun ikara pa sa kuda sang kuto kadada yung dungan niya na dinyang pansakta. Diyang kuto at pamumulan ka na taribunga na umanisati man sang kuto ungan yan na isnani tabtaku al isnani wa sab'ina lawla min at-ta'am 70 agudwa apisusuna na diyang kuto at amin umanisati man sang kuto ungan yan na ayak aprupo ang kaulang nakanaba ko na pindukoy kabarkad na kita do kagiyang kuto sa pakyan na ropo na kau nagiyang kuto ungan yan na kesampiyang man sa salakaw aunga. أيما ثمار من ثمار الجنة قطعت إلا عادت مكانها أخرها
Umanisati mana uma. Tisang kutua mga apa memulan sa surga arop unun. Na kesumbien salagi dia. Dia ko pa mga apa memulan sa surga na di na bon akelbati sa taman. Dia ko to babae ko ang ko to asap una kayong ka. Napapamakapon sa giyang ko mga sapakyan sa mga imbuluan ka. Dia ko to mga raunyan na langon-langon na pisusun ang mga dinis sa mga layarga. Sa taman babae ko sa ayak kada masusulot ka imbuluan. Na umanisati man sang kanan akamar ka. Na asratu kawatin. 10 asising na umanisati man sang kasising na dito lumito mas sa dunia na gusto mapapadala. Dia bubabay ko agi ang kanana kumpung ka. O pamakabaka din mga surga na malaerga adi sa dunia na andi malaerga ko kumpung ako susising. Umanisati man sang kanan abaro ka na 10 arinti. Na umanisati man ang arinti na dito nagpakabayad sa dunia. Umanisati man ko aing ka na 10 asingkit. Na umanisati man sang utasingkil ka na dito nagpakabayad sa dunia. So ay mana ini na igila di ka di kuko. Di ka di indalala ka. Na di makatutubal ang utamang impulo na ka. Na pagkapuunan ang mga uninang. Mga suara. Agitod ni imabubaloy ari na urinaw. Ito di dali lang rakasin sang kota katatago kasag yung kota surga. Kanabaro ko sa taman na kadang pala mga papalok sa surga. Sisag yung kaya dapat nakapakataling mo alungan na kiyama. Nasisiran duguro nga sang koto ang mga paridi. Di sa surga pembutuan sa salsabid, zanjabid, mga tasnim, so mga paridi, mga gatas, ako mga paridi at talib, na umansira nun makaino, na kauman na nagiyang kutu, at yay tamang kutu sa puiran mga bubayan. Na adit ni kapag kumatanong sa surga, na pagkaumang kutu mga papano karong marangkap, na di silang di mamagidida, na andit ni kanaga kasagyang kutu suwarairan, na upama kasi ka sa dunia, nakasabapan luto sa upama na ipanganap rakaturo. Malulu kasaging kuta kapian yan isang kuat. Saya din yan dituroon lahi oleh penuallah na miya gugur ka. Pagkatama ka sa mapesap apat mga papano. Sa kanatigang ko tayo saon na siya kung madudulong sa kuta pari di atas ni. Na inwa kong kalit umi. Nagyang kuta din yan di ka pa magidida. Na din kon mit pag-ibaratag yung kuta mga kornita. Mga piano. Na mapikir ka at budayaan ka sumada na maulog sa kuta na nga kamaluluto. Na isda ka, na mapasad ka sumada na lumayog kuman kasiyang biyan. Natiganan na, bako ka manakabay, kanak mo misda. Natigaan na, nanan. Pastori, si sa surga. Subhanallah. Diyan ko pa mga to si sa surga. Na, ay imbri kira na wala abadan, na badan alib na banin nakapatay sa taman. Badan